nalainga ka. Anya garot di ba? Di mo nga mati-mati siya na. Siga! Ay, gawa na, sobra pa itilaing ko. 1 plus 1, 3. Kapay ngita 3. Sobra garot tilaing ko. Sasayatan mo. Ha? 1 plus 5. 6. Nagkurita balatong mo. Ay, gawa na. Dati 5. Anya. 5 plus 1. 9. Paliwawang dito nga ubing Abaya. nagbilang kapay. Abaya. Wrong the answer mo. Biniligtad ko na question ko. Binaligtad mo gayam dyan question mo. Pinag-trambling ko mo dyan answer ko na. Talaga nga nalaing katimat. Nalaing aktimat. Abaya nga nalaing katimat. Abaya nga ako na mga nalaing katimat. Kanon, inawardan nak ni teacher ko timat. Best in math. One. Mathematician ka talaga. Ay, gawa na. Abaya mo na ti average mo. 69. Wow,